Kaya po, nung nagsimulang mangaral ng ating Panginoong Jesucristo, hindi niya pinakilala ang Diyos bilang ang inyong Diyos ay si Yahweh. Hindi niya sinabi na ang inyong Diyos ay si El Shaddai. Hindi niya sinabi na ang ating Diyos ay ang great I am. Hindi niya sinabi na ang Diyos niyo ay ang makapangyarihan, the name above every other name sa langit. Hindi po. Right? Simple lang ang pakilala ni Jesus sa Diyos. Siya ay ang aking tatay at ang inyong tatay. At kayo may tatay sa akin. And you know what? Last night while reflecting on this, going over and over the gospel, and reflecting on this, ang tatay natin sa langit, I was really amazed and touched and shocked. Sino man to ang tatay natin? Okay? Kilala man ninyo o hindi ang tatay ninyo? Mahal man ninyo o hindi ang tatay ninyo? Naging maganda ba ang karanasan niyo sa tatay ninyo o hindi? Sino man kayo ngayon? Ano man kayo ngayon? Ano man ang nasa kalooban ninyo? Ano man ang nangyayari sa inyo ngayon? Ano man ang laman ng puso ninyo? Ano man ang kalagayan ninyo sa buhay po ninyo ngayon? Ito po ang huwag ninyo kakalimutan at laging tatandaan. Ano man at sino man tayo, meron po tayong tatay sa langit. At kailangan lang po makipag-usap sa Kanya. Kailangan lang buksan ang puso at isipan natin sa Kanya. Kailangan lang maging totoo sa Kanya. At magiging po siya totoo sa Kanya. Tayo ay may tatay sa langit. That is the good news of John. Amen? Amen. Ikatlo po. Malaki pong bahagi ng binyag na kuminsan po ay nakakalimutan na ngayon. Mga bata ay nakabihis ng pampaputi. Maputi. Noon po ay talagang may baptismal dress sa mga bata. Ngayon, kung ano-ano na lang po hindi sila, okay na, dahil mainit. At meron po silang dapat na puting sombrero, a white hat, na pasusuot sa kanila pagkatapos mabinyagan, tanda po ng bagong pagkatao nila bilang anak ng Diyos, at puti po yun, tanda ng malinis sila at walang bakas na kasalanan dahil sila ay kabibinyag na. And usually po, the parents po it. Pero ako po, ang ginagawa ko, dahil marami ng papel yung mga magulang, isa sa mga ninong o ninang, ang sinasabihin ko, pasuot yung puting sombrero sa bata. Pero kuminsan po, ang daming ninong. Kuminsan, 40 yung ninong. O sino magsusuot ng puting sombrero dun sa bata? No? Minsan, hindi na ninong yun. Manito na nila Anyway, so sasabihin ko dahil isa lang yung sombrero na ipapatong sa bata, sabi ko sa mga ninong, yung pinakamabait ang siyang magsuot ng sombrero sa bata. Kapag sinabi ko pong pinakamabait, lahat ng ninong-ninang yuyoko at puro at walang mga talakad, yung pinakamabait, sabi ko, kung walang pinakamabait, at least yung pinakamaganda ang siyang magsuot ng sombrero nito. Then after a while po, they will push somebody among themselves na kilala naman yung mga yan, para sa kanila pinakamabait o pinakamaganda, and then yun po ang magsusuot ng sombrero sa bata. And then I tell him or I tell her, paghusayan mo ang buhay mo, ano ba? Dahil sa'yo magmamana ang inaanak mo ito. That's the point. Kung saan po ako nag-aaral na yun, sa Tagumpay, isa pong prinsipyong binibigay sa amin ay ganito. At ako po ay naniniwala dito na malaking bahagi ng pagkatao natin, siguro po 90%, or should I say more than 90% ng pagkatao natin, kung sino tayo, kung ano tayo, ang pananaw natin, ang pag-iisip natin, mga ugali natin, ang buong pagkatao po natin ay depende kung papaano tayo pinalaki ng ating mga magulang. Ako po ay naniniwala na malaking bahagi ng pagkatao natin, sino tayo, pananaw natin sa buhay, estilo natin sa buhay, pag-iisip natin sa buhay, ay malaking pong bahagi kung paano tayo pinalaki, o ano ang naranasan natin, o ano ang tinanggap natin mula sa ating mga magulang.
Ang tawag po dito, how we were parented. Kung paano tayo pinalaki at inalagaan ng ating mga magulang. Ngayon, kung tinatanggap din po ninyo yun at naniniwala kayo, dalawang punto at dalawang paalaala dito, na kung sino tayo, depende kung paano tayo pinalaki. Unang araw po, unang paalala ito. Kayong mga magulang na nandito, kayong mga magulang na may mga bata na nandito, o hindi man kayo mga magulang, kayong mga tito, kayong mga tita, o kayo may mga anak pa sa bahay po ninyo, tandaan po ninyo ito. Tandaan po ninyo. Kung paano kayo nakikipag-ugnayan sa mga anak ninyo, how you relate with them, paano kayo nagsasalita sa kanila, paano man ninyo sila pinahawakan, paano kayo nag-uusap sa kanila, ano ang trato ninyo sa kanila, paano ninyo sila pinalatakin, ay isang malaking impluensya sa buhay nila, pagkatao nila kapag sila'y lumaki. So tandaan po ninyo at laging naaalala ang responsibilidad na ito. Kayong mga magulang na natin. Kung paano nyo inaalagaan, minamahal o hindi minamahal, kinakausap, inahawakan, how you parent your child ay may malaking impluensya sa anak ninyo pagkalaki niya. Okay? Kalawa, kayong mga bata, o tayong mga kayo matatanda na kasama po ang magulang natin, o maaaring wala na ang magulang natin. Remember this, tayo po mga anak ng ating mga magulang. Huwag po sanang maging mabilis ang paghusga o pag-away sa mga magulang ninyo. Because they just raised us the best way they know. Ang pagkalaki po sa atin ng ating mga magulang ay ganoon, dahil ako po'y naniniwala, yun lang ang paraan na alam nila. And usually yung paraan na alam nila ay dalawa lang. How they themselves were raised or how they do not like they were raised by their parents at kahit hindi nila gusto yun, hindi nila ngayon gagawin sa mga anak nila. Two ways na po. Kung paano tayo pinalaki ng mga magulang natin na malamang hindi man nag-aaral, hindi man wala man mga pre-K na noon at wala man. They just raised us the way they know best how. Either how they themselves were raised or kung anong ayaw nila, paano sila pinalaki, yun ang hindi nila gagawin sa atin habang pinakalaki. So, be very easy in judging them and being angry. They have raised us the best way they know how. Amen? Amen. One last story and one last point. Alam ko po kilala niyo si Father Eugene Reyes. Minsan po naging parish priest natin dito sa St. Eugene. Si Father Eugene po, ewan ko kung hindi pa niya nakwento dito sa inyo, ay isang nakalit na kaibigan po. Isang kapukasan ng loob na kapatid na pare. Nauna lang po sa akin si Father Eugene mga 2 or 3 years sa pagkapare. Pero sabay po kami na-assign sa seminaryo ng bata pagka-ordain namin. Ako po bilang director ng high school, si Father Eugene bilang director ng pre-college. Isang umaga po, nung nandito kami sa seminaryo, so nung 19 po, kami po ay nag-aamusal at hindi ko nagkakapali yung araw na yun ay kapistahan po ni San Juan, June 24 at Monday yata, natapat po ng Lunes. So nakaupo na kami nag-aamusal nang biglang dumating si Father Eugene. Yung nakakakilala po kay Father Eugene, huwag yung kwento ito natin ang kwento ko. Yung nakakakilala po kay Father Eugene, ay tanto ang napakalinis po ng dating ni Father Eugene. Dito dating ang marami. So nakapulong po siyang puti, naplansang plansado, nakasara ang leeg, naka-clerical siya, at nakasuklay ng 3 Kings pomade yung buhok niya. Dikit na yung buhok niya, ayos na ayos. Tapos naka-itim na pantalon at naka-shining black shoes. So nung pumasok po siya sa reflector, tingin ko si Abong Eugene.
At nakunawa ko, dahil si Apong Eugene po ay tapos sa UST, sa ilalim ng mga Dominicano, trial. Medyo, medyo formal. So, nakunawa ko ganun yung vision. So, diretso po tayo niya, lumakad siya, umupo siya sa mesa, at pinagmamasdan ko po ang maganda niyang malinis at maayos na damit. At ginawa ko po, tumayo ako ng dahan-dahan, dala-dala yung isang basong tubig na iniinom ko, lumakad po ako, pumunta po ako sa likod niya, at pinuhos ko yung tubig sa ulo niya. At isanuhan, sabi ko, pinuhos ko po lang yung tubig, tubag po ako, at nagtamo na ako, hindi na ako nagpakita sa kanya buong araw. Nagkulong po ako sa kwarto, may bakit ako hindi ko sinasabat. Nagkulong na, pinatutuwa ako. After that, nakalimutan po, pinatawad, hindi na binanggit ni Among Jane sa akin, kukwentuhan sa rin, kakaibigan kami po, magkasama kami. 8 taon po ako dun sa seminar, si Among Jane, may kita 8 taon dun sa seminar. Siguro mga 1 year o 2 years, 2 years after, isang gabi po, wala rin mga pari sa refectory, wala pa kaming TV noon sa mga kwarto, isa naman TV namin noon sa refectory. Bumaba po ako para manood ng TV. Nakabihis na ako ng pampatulog, naka-t-shirt, tapos naka-jogging pants yata ako, no? Naibababa pa ako sa refectory. And then talagang tahimik na nakaupo, relax, nanonood ng TV. Mamaya-maya bigla akong nakakalunok naman ko isang pinsel na malamig na tubig. Ibinuho ko sa ulo ko at nandun sa likod si Among Jane, nakangisi, nakagantirin ako, happy sa buwan. Ano magagawa ko? Ang nakakatuwa ko doon, gumanti siya after 2 years. Hindi na nakalimutan. Nandito siya ng 2 taon na nakalimutan ko na. Doon siya gumanti. Anyway, pero after that po, naging, anong tawag dito? Matabang, mabasa ang relasyon po namin ni Among Jane. Kilala ko po yung magulang niya, kilala niya ang magulang ko. Yung tatay niya at ang tatay ko po ang talagang sila nagsimula sa organisasyon ng mga magulang, ng mga pare, yung apat na tinayo po natin. Sila actually yung idea po nila yun. And one time kamakailan nagkasakit ang nanay ko, tinext ko lang po si Among Jane. In a matter of minutes, he was the first to visit my mother and bless. At minsan po, ating kami, text si Among Jane. Because of that experience, naging masabi ko po na paralalim na pagdala na sa mga Among Jane. Kuminsan po kasi ang buhay ay nakalangi. Napas niya. Kahit nakatakanangi, kahit nakatakasungit, siya tuyo-tuyo ang buhay natin. Pakasungit. Kamakailan lang kagawin. Dahil siguro, papunta pa sa pag-aaral, tapos may inaalala kong 2 papers na isasabit ko bukas, na hindi pa nasisimulan, mga 20 pages each paper, na nasisimulan ko pa lang pagkatapos nito. And so, ako kumakain po ako, may kinakausap ko niya si Inday. Sabi niya, kumusta na yung among day? And then, dahil siguro tuyo-tuyo ako, hindi ko siya pinapasagot, hindi ko sinasagot. Mamaya-maya, sinasagot niya yung sarili niya. Okay naman. Talaga? Yaman ka. She was talking to herself. Tayo mo, okay yan. Kumisan mo tuyo.